Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Pala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Downloading file. Teka. Mabagal ang net. Mabagal ang net. Dear Jesus, sumulat ako sa iyo dahil sabi ng teacher ko, mabait ka daw. Pag mabait daw ang bata, binibigyan mo ng aginaldo pag Pasko. Malapit na ang Pasko. Sabi ni teacher, magsisimba daw kami lagi. Bukas sasama ako sa lola ko para magsimba. Sabi ni teacher, alam mo daw kung sino ang mababait na bata. Mabait naman po ako, hindi ba? Sumusunod ako sa utos ng nanay at tatay ko. Marunong din po akong magdasal kasi tinuruan kami sa school. 2 po ang kapatid ko, si Marivic at si Ronald, at ako ang panganay. Sabi ng tatay ko, magkakaroon pa daw kami ng isa pang kapatid. Malapit na daw siyang lumabas. Kagabi po narinig kong kausap ni nanay si tatay. Kabuanan ko na ngayon ding. Sana naman maka-extra ka naman sa jeep ni paring Pepe. Kulang pa ang mga gamit ng bata. Luma pan lahat ng lampin at baru-baruan niya. Ang daing ni nanay. Huwag kang mag-alala, mahal. Pinangakuan ako ni paring Pepe sa Lunes. Magbibigay siya sa akin ng pasada. Hanggang Pasko na raw yun at relyebo daw kami. Kawawa naman po ang nanay ko, Jesus. Madalas nakikita ko po siyang umiiyak. Ayaw na daw kasi kaming pautangin ni Katubing, yung may malaking tindahan sa palengke. Ang tatay ko naman, walang permanenteng trabaho. Hindi na bale na wala kaming pamasko. Basta padalhan mo lang ng damit ng baby na ipapanganak ng nanay ko. Pero wag mong sabihin sa tatay kung sumulat ako sa iyo, ha. Magagalit kasi yun. Sabi kasi niya, wag daw kaming hihingi ng kahit na ano sa kahit na kanino. Kung padadalhan niyo po ng damit si baby, kay nanay mo po ipadala. Zenny Reyes po ang pangalan niya. At dito po kami nakatira sa Bigaa. Salamat, Jesus. Ang iyong kaibigan, Ana Maria Reyes. Kinabukasan na magsimba si Ana kasama ng lola niya. Humiling siya na ibili siya nito ng isang lobo. Palihim niyang itinali sa pisi ng lobo ang liham. Matapos nito ay pinawalan na niya ang lobo sa pag-asang makakarating ito kay Jesus. Araw-araw ay nananabik si Ana sa ipapadalang damit ni Jesus para sa baby ng nanay niya. Maraming araw ang dumaan. Naipananganak na ang malusog na sanggol, pero wala pa rin ang mga damit na hinihiling niya. Nagtataka si Ana dahil naging mabait naman siya gaya ng sinabi ng guro niya. Hindi kaya dahil madalang ako magsimba kaya wala pa rin ang mga hinihiling ko? Ang sabi ni Ana sa sarili. Sa sumunod na simbang gabi, ibinili niya sa lola niya, nagisingin siya para makasama siyang magsimba.
Ginising naman siya ng sumunod na araw. Namamaluktot siya sa ginaw pero tiniis niya ang lahat basta makapagsimba lang siya ng araw na yon. Marami ng tao sa loob ng simbahan nang sila'y dumating. Naisip ni Ana, marami rin pala kaming tumatawag kay Jesus, kaya siguro hindi pa dumarating ang hinihiling kong damit para kay baby. Naalala din ni Ana na madalas siyang mapagalitan ng nanay niya dahil sa malikot daw siya. Nung isang araw, tinawag siya ng kapitbahay para maglaro ng bahay-bahayan. Dahil dito, hindi niya narinig ang tawag na nanay niya. Ayun, napagalitan tuloy siya. Hindi na po ako maglalaro, Jesus. Pangako, aalagaan ko na lang ang baby ng nanay ko. Basta po yung damit ng baby, huwag niyo pong kalimutan na sana naman po bago dumating yung Pasko, maibigay mo na po yung mga damit para naman po may magandang maisuot si baby. Kinabukasan, ginising ulit si Ana ng lola niya para magsimba. Muli ay taimtim siyang nagdasal. Dear Jesus, nakita mo? Tinawag ulit ako ng kalaro ko kahapon pero hindi na ako sumama. Inalagaan ko na lang ang baby namin. Saka naglinis din ako ng bahay namin. Siya nga pala. Nakita ko na naman pong umiiyak ang nanay. Wala na naman daw pong trabaho si tatay. Kawawa daw kaming magkakapatid. Wala daw kaming isusuot sa Pasko. Hindi na balik kami. Basta si baby na lang po ang bigyan mo ng damit. Jesus, ha? Sa sumunod na araw, nagsimba ulit sila ng lola niya. Iba naman ang hiniling ni Ana. Dear Jesus, nilagnat po si baby kagabi. Ipinagamot siya ng tatay sa doktor. Sabi ng tatay, naubos daw ang pera nila sa gamot. Wala na daw po kaming panghanda sa Pasko. 2 tulog na lang. Pasko na. Sana po, pagalingin mo po si baby. Hindi na po bali yung hinihiling kong damit. Pagalingin mo na lang po si baby. Bago mananghalian ng araw na yon, habang iniugoy ni Ana sa duyan ng sanggol, ay may biglang tumawag sa may harapan ng bahay nila. Mrs. Zenny Reyes, may package po para sa inyo. Ang sabi ng kartero. Ano po, package? Baka hindi po sa akin to. Sino namang magpapadala ng package sa akin? Sagot ng nanay ni Ana. Kayo lang ho ang Zenny Reyes dito Nagtataka nga ho kami kasi mula kahapon ng hapon hanggang ngayong umaga, marami pong dumating na package na nasa pangalan nyo at sa isang Ana Maria Reyes. Ano nyo ho ba itong Ana Maria? Tanong ng kartero. Anak ko siya. Ito siya. Ang sabi ng nanay ni Ana. Nagbukas ng pakete ang nanay ni Ana. Mga baru-baruan ng bata ang laman ng unang kahon na may kasamang maiksing sulat. Mahal naming Ana Maria, natanggap namin ang liham mo na napadpad dito sa Bataan. Tanggapin mo ang nakayanan naming handog para sa kapatid mong isisilang. Kasama din sa kahon ang ilang bagong damit para sa inyong magkakapatid. Huwag kang mag-alala. Marami kaming nakabasa ng sulat mo, kaya hindi lang ito ang matatanggap nyo. Marami pang mga taga-karating barangay ang magpapadala sa inyo ng aginaldo. Hanggang dito na lang. At hinahangad namin ang maluwalhating pagsilang ng iyong kapatid. Maligayang Pasko sa inyong lahat. Nagmamahal, Jesus. Salamat ho, Mamang Kartero. Tama nga po kayo, sa amin nga ho ang mga package na ito. Naluluhang sabi ng nanay ni Ana. Kinabukasan ay nakatanggap pa sila ng maraming pakete. May money order pa raw, sabi ng nanay niya na galing nga sa Bataan. Tuwang-tuwa ang buong pamilya sa padalang aginaldo. Totoo nga ang sabi ng teacher ni Ana. Talagang mabait si Jesus. Sa huli ay kinuwento ni Ana ang tungkol sa paggawa niya ng liham.
ang siyang naging instrumento para makatanggap sila ng mga regalo sa araw ng Pasko. Ang kwentong ito ay mula sa orihinal na akdang Dear Jesus na isinulat ni Rudy A. Santos. Napakagandang kwento. Napakagandang teaching para sa mga bata, di ba? Correct. And para sa ating mga matatanda, di ba? Yes, para sa lahat. Yun yung napakagandang itinuturo talaga sa mga bata, di ba? Yung maniwala, di ba, na meron talagang pwedeng takbuhan sa oras ng pangangailangan. That of course not only of material things, but kung ano man kailangan mo. Sa lahat ng aspeto ng buhay, meron talaga tayong matatakbuhan, di ba? Minsan, lumalapit ka sa kaibigan mo pero nawawala siya. Di ba? Lumalapit ka sa kaopisina mo pero nawawala siya. Pero, di ba, kay Lord ka lang pumunta, never siyang mawawala sa'yo. Tsaka bibigay sa'yo talaga kapag kung kailan mo, when you need it the most, yan. Yes. Whatever it is that you wish for, ibibigay sa'yo kung kailan perfect na ibigay sa inyo. Whether it is financial assistance, emotional help, o kahit ano pa man yung hinihiling mo. Jowa, yan. Correct. Trabaho, career. Tama. Ibibigay sa'yo yan sa tamang panahon kung kailan mo tunay na kailangan. Di ba? Napakaganda ng kwento ng Mahiwagang Burnay. Ang simple-simple lang kung tutuusin, pero napakaraming lessons. Una sa lahat, magpalipad po tayo ng mga wishes sa lobo. Malay mo makatanggap mula sa US. Malay mo di ba makakuha taga-Australia? Magpadala ng bonggang-bonggang Australian dollars. Dati masasabi. Malay mo taga-Japan na makakuha. Padalan Why tayo ng not? lapad. Di ba? Diba? You'll never know. Basta alam mo, ang sinasabi lang dito sa kwento ng Mahiwagang Burnay, keep the faith. Tingnan mo si Tama. Ana. Alam mo, sarap maging bata. Oo. Sa totoo lang, wala masyadong problema. Ang simple ng ng mga Sobrang inisip. inosente. Kung ano lang talaga yung Oo. turo mo sa kanya, yun ang Correct. paniniwalaan Totoo niya. yan. So, yun yung isa. Kung ano yung tinuturo, sabi nga ni Chuper, sa kanya, yun yung paniniwalaan niya. Kaya mga mommies, mga daddies, lahat ng mga mas matatanda, pag magtuturo po tayo sa mga anak natin o sa mga bata, turuan po natin ng tama kasi yun yung matatandaan nila. Tapos Correct. magtataka ka bakit nagmumura? Sino nagmumura sa bahay nyo? Magtataka ka ba ba't marunong magyosi? Sino nagyoyosi sa bahay nyo? Diba? Mana-mana lang din kasi talaga yan eh. It's the environment that they live in. Correct. Kaya turuan natin ng tama na ang mga bata kasi yun talaga yung kalalakhan nila. Tama. Naalala ko nung bata kami, pag nagsisimba kami, kasi pag 4 p.m., mga bata normally yung mga kasabayan mong nagsisimba. Children's Mass. Oo. At kapag after namin magsimba, may binibigay sa amin yung pare. Nakabalot na, sobrang liit lang talaga na na ganyang regalo. Pero pag in-open mo, may 2 piso. Okay. Oo, tapos may mask card pa kami tinatatakan na gano'n. Ibig sabihin nun, yung mask card na... Nakapagsimba ka. Oo, kapag nagsimba ka, tinatakan ka, at the end of the year, pagdating ng Christmas, oo, ang laki ng regalong matatanggap mo. Di ba? Pag natatakan lahat. Oo, ng pag marami, depende sa tatak. Tapos every time na atin kami 2 piso na nakabalot sa sa pambalot na regalo. Lumang tao ka na talaga. Oo. Malaking bagay 2 na yun. piso. Sabi ko, ang baon ko lang Oo ng piso nga. isang araw, ikaw 2 piso. Lumang halatang Oo, lumang diba? tao ka, friend eh. Tapos, Kasi ngayon kapag yung may mga sides pa yun, yung maraming sides sa 2 piso. Yung 2 piso yung madaming kwadro. Oo. Lumang tao ka na Yung talaga. may niyog pa yun. Oo, correct. Yung may niyog. Confirm. Lumang tao kayo parehas. Kasi ngayon, ang isang bata, bigyan mo ng 5 piso, ibabalik sa mo. Tatatak sa noo mo. Babalik sa yung palipad, tapos tatatak sa noo mo. Nakakalurky. O, di ba? Initially, talagang magsisimba ka dahil sa 2 piso. Pero habang It becomes a habit. tama. Yun yung magandang itinuro sa amin. Correct, na it becomes a habit. So, nagsimba ka ba kahapon? Anong gospel? Ano kasi Baka makapagsalita. Busy kasi ikaw Baka eh. makapagsalita sa Chupar na, yun ang naituro talaga sa akin. Oh, so, kahapon Bali kasi nagsimba. nung bata kasi ako noon. Nung bata kasi ako noon.
Nakakalurk Pero eh. hindi, ang ganda lang talaga nung naging yun nga, sinasabi natin yung teaching sa mga bata. That is very, very important. Correct ka. We teach them, we give them something great to emulate. Ibig Yes. sabihin, tayo mismo dapat magpakita tayo ng kagandahang asal. Oo. Magpakita tayo ng magandang halimbawa kasi nakatingin po talaga sila. Yun Correct ka. yung una. At nakikinig sila. Tingnan mo si Ana, di ba? Wala ibang ginawa kundi makinig sa usapan ng nanay at tatay niya, di ba? Saka yun ng kagandahan kung ikaw talaga naniniwala. Yung pinagkaiba natin sa bata. Saka ngayon may edad na tayo. True. Nung bata tayo, parang halos lahat posible. Correct. Yung aakyat ka, wala kang fear. Tama. Ngayon, magdesisyon ka lang na pumasok sa negosyo, dami ka ng fear. Kaya, kung minsan hindi natutuloy, instead na ituloy mo lang yun, nagkakaproblema. Kaya masarap maging bata kasi you only have faith. You only just wanna have fun, 'di ba? Gusto mo lang talagang mag-enjoy, 'di ba? At matuto. Keep the faith, Kabisyo. Yan yung Yes. patuloy na sinasabi sa atin ng kwento ng Mahiwagang Burnay. Ano man po yung hinihiling mo, kung hindi pa siya ibinibigay, siguro kasi hindi pa panahon. 'Di ba? Tingnan mo, 'di ba? Tsaka wag tayong magmadali. Kasi lagi nating tatandaan, our time is not the Lord's time. So ibig sabihin, parang katulad dito kay Ana, nag-iisip, siguro nga wala hindi bibigay sa akin, ganyan. Tinuruan din siya ng patience 'di ba? Correct. So tayo din kapag meron tayong hinihiling, let us be patient kasi baka kaya hindi pa binibigay kasi hindi mo pa talaga panahon hilingin. Baka naman 11 years old ka lang hinihiling mo jowa. Syempre friend, hindi pa talaga ibibigay yan, umayos ka naman. Di ba? Baka may hinihiling ka na hindi pa talaga ikaw ready to Correct. take in that blessing. Maaaring hindi pa natin naiintindihan sa mga panahong ito yung dahilan kung bakit hindi pa natin natatanggap. Na-achieve, correct. Pero wag ka maniwala ka lang, 'di ba? Sa takdang panahon, ipagkakaloob ang lahat ng binibigay mo. Yun ang Tama. importante Totoo sa yun. lahat, yung naniniwala ka, lalo-lalo na halimbawa, nag-share ka ng blessing sa pamilya, kaibigan, tapos alam mo yung nararamdaman mo na ang gaan ng pagbalik pag walang-wala ka na. Correct. Biglang may dumadating na Totoo. blessing. Ang gaan talaga. Totoo yan. Correct ka. So never lose the faith, mga kaibigan, na talaga maniwala ka lang, 'di ba? You will receive only if you believe. Correct. And Totoo ask yun. and you shall receive. Malay mo, Yes. baka may check-in na mamaya. Mamaya! Maniwala lang tayo. Keep the faith. Tiwala lang! Woo! Yun yung importante, Kabisyo. Tiwala lang. Diba? Everything else. Alam mo, hindi ko makakalisa sa mga lessons na hindi ko makakalimutang sinabi talaga sa nanay ko is, ang pera daw ang isa sa mga bagay na pinakamadaling solusyonan sa lahat. Because God will always provide. Yun yung paniwalaan Correct, din po natin that God will always provide. Maraming salamat. Mahiwagang Burnay sa isa na namang napakagandang kwento. What a great way to start our Christmas season, no, di ba? Yes. Pinakamahabang selebrasyon ng Pasko dito sa Pilipinas. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay, mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search niyo lang po, Tambalan! Tambalan! Like, share ng share, mga kabisyo, para marami rin ang matuto at ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. And you may send your stories kung gusto niyo po kaming bigyan ng mga kwento. Malay mo, mabasa din po namin. Wag po sa Facebook. Please do email us. Email niyo po kami, mahiwagangburnaystory@gmail.com. Again, that's mahiwagangburnaystory@gmail.com. Yun. Tama. Malay mo, kwento mo ng aming pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Send na. Uy, nagsa-celebrate ng birthday today our spirit quester friend, the CBA lawyer and musician, Nick Nangit. Happy birthday! Wow! Magpapapansit ka ba, Nick Nako, Nangit? baka. Happy Nako. birthday sa'yo and enjoy your special day, and I hope you continue to be a blessing to other people. Happy Fiesta sa Old Albay District in honor of patron Saint Gregory the Great. Maraming salamat po sa pagtutok. And happy birthday to EAHS Batch 88 Advisor Ma'am Fem Fernandez. Happy birthday! Good health po para sa iyo and long life. Tsaka long table ng mga Yan. ng mga pagkain. Yan. Happy birthday po, Mama Fem Fernandez. Also celebrating his birthday today, si Tatay Dado. Happy birthday sa iyo. Ito ay galing sa iyong anak na napakaganda, si Miss Ray of Jessie Mendez. Good morning and happy birthday again. Para maiba naman dito birthday, batiin ko lang. Oh. Si Dodoy tsaka si Virgie Bituon na taga Marikina. Hello! Lagi daw nababaliw to sa kapakinig sa atin. Oh, thank thank you. you. Salamat. Salamat. Ingat po kayo. Congratulations kay Dana Pastor Lim. Thank you very much, mga kabisyo.
Maraming salamat and enjoy your Lunes. Smile. Today is a blessing. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programa Station number 1 SM Radio Station.